Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo sa kanagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules, pitsa 12 na. Buwan mga higala sa Pebrero tuig 2025. Straight to the point. Sa gyapon na tagtagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhilamang gyapon mga higala sa atong pagbanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Nagunas na may iskutanan karon nga buntaga mahigala. Gahapong adlaw ha. Dito na kick off na mga kaigalaan. Ha, sa ila mahigalang pagpangampanya ang mga kandidato. Pagka-senador mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Nilutaw karon mga higala nga dunay tulo ka grupo, way labot ato mga nanagan nga independent mga suking tigpaminaw. Dunay tulo ka mga grupo na hisama kini sa 2022 election nga diin mao karoy tulo ka mga hutong nga dunay mga kandidatos pagka-senador. Straight to the point. Way labot mga higala to mga independents gyud, no? Di ay mga kandidato sa administrasyon nga gi-endorse mahigala ni Presidente Bongbong Marcos. Doon po yung mga kandidato mahigala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa PDP Laban. O doon ay kandidato sa mahigala nga gi-endorse ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo. Straight to the point. Gahapong adlaw or kagabi mga suking tigpaminaw. Dito gyud nahitabo gyud mahigalang proclamation rally ang grupo mahigala ni PBBM. Dito mga kaigalaan na ilang kick-off sa ilang campaign mahigala dito sa Ilocos Norte, sa Baluarte mahigala sa mga Marcos. Straight to the point. Katanig pagtagad lubuntaga mahigala. Unsa man kainit ang audience, ang katawhan sa pagdasig o pagdawat sa ilang mga gipang-endorse ng mga kandidato. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad lubuntaga mga kaigalaan, no? Kini mga kandidato sa administrasyon nga giproklamar kagahapong adlaw atol sa proclamation rally mahigala nila kick off na mga sukid tigpaminaw. Ila nang lusad mga higala ang ilang mga plataporma di panggobyerno. Straight to the point. Samtang dito sa Cavite Sab, ang grupo mahigala ni Vice President Leni Robredo. Straight to the point. Nga nagasulot sad sa mga pink. Dito mahigala si kanhi Senador Kiko Pangilinan, kanhi Senador Bam Aquino, o yung sa mahigala si Attorney Chel Jokno, o mga kaubanan mga suking tigpaminaw. Straight to the point. O ang sa PDP Laban, nga panguluhan mahigala ni former President Rodrigo Digong Duterte, ugmang adlaw sab ang ilang mahigalang paglusad sa ilang kampanya. Straight to the point. Magsugod ang campaign, matod pa, dili kuno kayo ingon nga dako nga fanfare ang himuon, apan doon na sa rally mga kaigalaan, no? Ang matawag na to mahigala rally nga gihimo sa kang PBBM mga sukid tigpaminaw dito sa ilang Bilwick sa Ilocos Norte. Og unya ang rally mga kaigalaan sa kini ang matawag na to grupo ni Leni Robredo mahigala dito sa Cavite. O gisaysay ni kanhi Senador Kiko Pangilinan kagabi ang pagka meaningful nganon dito sa Cavite mahigala nila gipahigayon ang rally. Kay dito mahigala ang unang panggobyerno, dito ang unang pag-isa mahigalas bandiras Pilipinas
Pinaagi ni katong unang presidente sa Pilipinas, Emilio Aguinaldo. Straight to the point. Tagag pagtagad mga kaigalan. Ug mga adlaw sab ang grupo may gala sa PDP laban. Ato ning tagag pagtagad may gala kay mo man to dai kitong mulargag appeal to si former Mayor Mike Rama. Ngadto mo appeal may gala sa kining rally sa PDP. Sa aton nga tan-awon mga kaigalan, no? Kadtong uban pod mga higala nga mga nanagan nga mga independente da. Ilahay lang diskarte mga sukit tig paminaw. Pero independente kang nidagan mga kaigalaan nga kusog yung kang daan, medyo doon ay advantage gapon. Di man maka-apel, wa man ma-apel mahigala sa rally dito si Bentulfo. Dito mahigala si Erwin. Ang nga Exons Bentulfo, wa may apel dito. Si Willie Revillame, mga independent man pero nagkasuod sa top 12. Straight to the point. Ang bugtong mga nanagan nga independente nga nakasuod sa top 12 si Willie Revillame Raday o si Bentulfo. Ang laing duha ni ana si Bato de la Rosa may galag si Bongo diri man ni mga kaigalaan sa PDP laban. Og ang grupo may gala ni PBBM nga mao iyang gipang-endorse pero mo lagi ni ato ni tagag pagtagad lumbuntaga mga higala kay tulo man ni ka grupo ani to makita mga kaigalaan kinsa gyud manglusot ani. Og tan-aw ko mga higala mga former senators dunay mga pangahandaan. Diri sa may kuan landaan kay kang PBBM mga sukit tig paminaw pulo sa man dunay mga pangahandaan kay mga senador naman daan mga higala. Og ari ka mga kaigalan kan Duterte si Senador Bongo posible pod mahigala Senador Bato de la Rosa ambot og nabag kay laing mapuno. But ari ka mahigalang Lini Robredo former senators pod ni kinis Kiko Pangilinan og si Bam Aquino mga sukit tig paminaw. So ato ning tan-aw no unsay dagan ini unya mga higala sa umaabot nga mga adlaw. Straight to the point. Ang survey result mga kaigalaan, dunay mga nano din sa top 12 mga higala dominated by the administration candidates. Dunay duha nakasod sa PDP laban, duha ang nakasod sa mga independente. Base sa latest Pulse Asia survey. Si Bam Aquino ug Kiko Pangilinan wa makasod apan di na kakumpiyansahan kay posible pa magyud na mahigalang mosulbong sad ang ilang mga ratings. Depende pa na. Ug dunay mga tagak diri top 12 mga sukid tig paminaw da. Masod sila didto mga higala no. Nya karon kay mo pa may pagsugod sa campaign period. Dako pagtsansa mga higala. Katong mubog rating ami ilang kaugalingon dito nga ayaw lang kabalaka mo taas pagtsansa. Katong taas-taas sa rating, inyon po may galag ayaw mong kumpiyansa kay delikado mga tagak pa mo di. At pagtagad rubuntaga mga kailan sa paduban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin road. Karita may galas na may isgutanan kay rally kagahapon, proclamation rallies pagsugod na sa campaign period mga suking tigpaminaw. Una mahigala ang grupo mahigala sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Nagipanguluhan mahigala ni Presidente BBM. Mao ni mahigalang rally kagahapon no. Sumuni siya ang mga kandidato. So kining 12 ka mga kandidato mahigala sa administration nga iyang giisa mga suking tigpaminaw no. Dito ni sa Bilwick mahigala sa mga Marcos dito sa Ilocos Norte kining maong mapahigayon sa proclamation rally mahigala. Bungga gining rally sa administration kay siyempre daghaman ig mga resources gyud kay so mo ni ang nakuan no. Okay, mo ni nga mga panghitabo kaghapon adlaw Naba ni si audio dong, beato kuno dong. Sabay audio ni. Katong kuan kani. Kani. Alyansa. Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Pagkakaisa ng damdamin hangarin. Alyansang pinagtibay ng pangarap at adikain. Sinubok ngunit nanatiling tutok. Sumuni may galang alyansa. Dito kompleto ang 12 ka mga candidates mahigala sa administrasyon. Tutugon sa hamon ng panahon. Isusuko, titiklop, laban natin to. Come on! Mamamayang pinagpuklon. Sumuni lang jingle mga kagilaan. Bagong Pilipinas. Sabay ako sa Bagong Pilipinas. Alyansa ng pagkakaisa. Alyansa ng pagkakaisa. Para sa pagmulan. Alyansa ng Bagong Pilipinas. Niniga na kayo. Ayaw kailan ko Sa Bagong Pilipinas. Alyansa ng pagkakaisa.
pagkakaisa. Naasa si Kwan kompleto Binhor Abalos, Bong Revilla, Abi Binay, Pia Cayetano, Camille Villar, Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Amin pong inaayayahan ang mahal na Pangulo para sa isang group photo kasama ang ating mga senador. Pinagtibay ng pangarap at adhikain. Alyansa para sa pag-unlad. Alyansa. O, mo ni mga higala. Ang, Check 1, 2. yes naman. Andrew E. Andrew E, be? Ang higaw eh. Get ready for Andrew Doon naging mga artista nga, Kwan. Come on now. Oh? Clap your hands, everybody. Everybody just clap your hands. Yo, clap your hands, everybody. Everybody just clap your hands. Say Ah? ho. Say ho. Say ho, ho. Say ho, ho. Pamuningog ni Uban. Orange County, pero dito siya sa brand. Namit ko sa mga... Asa kaya ang ingay? Asador. Asa ang ingay? Sikap. Asa na ingay? Here we go! Come on! Tayo na magsayaw. Yeah! Katawan ay ating igalaw. What? Sabay-sabay tayong mag-indakan. Alalay lang ba kami matapakan sa Let's inyo? go! Likod na harapan. Nana, yun ang mahigala, no? Ewan ko na lang. Murag Kung concert. inyong matitiis. What? Yung video, please, baka kamainis. Sa akin o sa kasama ko. Baka yun o, makakatulad ka ng mama ko. Baka yun o, magalit ka sa akin. Yung video, please, huwag mo na palagi tingnan mo. Sipin-sipin mo naman. What? Kita mo nag-enjoy ka naman. Di ba? Di ba? Lawag! Everybody na! Kung nasaan ang ingay, Come on! meron ako. Nasaan ang ingay? Bungga kayo, no? Proclamation Rallies Administration. Ibibigay. Come on! Kung nasaan. What? Meron akong ibibigay! Somebody say ho! What? Say ho! What? Ito ba ang pinakamaingay? Dito! Ito ba ang pinakamaingay? Dito! Say ho! Say ho! What? Dito na ba ibibigay? Dito na ba ibibigay? Somebody Come on! say ho! Come on! Say ho! What? Ito ba ang pinakamaingay? Dito! Ito ba ang pinakamaingay? Dito! Say ho! What? Say ho! What? Dito na ba ibibigay? Come on! Come on! Kung nasaan ang ingay, meron akong ibibigay. Come on! Kung nasaan ang ingay, Say what? meron akong ibibigay. Come on! Kung nasaan ang ingay, Oh, yeah! meron akong What? ibibigay. Come on! Kung nasaan ang ingay, meron akong Come on! ibibigay. Break it down! Ang higaw eh. Ang kinantahan kay Murag yung imong nga tingog eh. So, sadya gyud kayo, no? O, no? Mura ba ka na bang, may muda o kuan ani kasi idol buiki ay. Kana bang kuan ba? Kana bang padaba og kuan sa audience, no? Unya ang kanta kay mao sa imo murag niya pagpagaw gamay nga kuan ha. Okay, gamay lang kay Michael. Mao ni si Andrew A. Mao ni si Andrew A. Mga higala, mao ni ang entertainer pod sa unit team pagdaga ni Marcos o ni Duterte sa una. Matotong bagong Pilipinas, bagong mukha. Pero di po nang palupig ang grupo ni Kwan ha, ni Vice President, former Vice President Leni Robredo, kay dito gud sa si Kwan day. Isa to mga artista sa una day, si Sharon, si kisa pa to, nga ang Presidente Leni Robredo. Vice Presidente Kiko Pangilinan. So mo ni mahigala ang Proclamation Rally sa Administration. Beato pakita gamay itong Proclamation Rally sa Kwandong. Katotoan sa usa pa mga speeches ha. Katong sa Kwan, kinini ang
sa kang Lini, kaya ang kang Duterte ugma pa man, no? Ang kang Lini ko na beto kuno kanon, asa man to ang sa Cavite to na Lini, Cavite. Asa man tong kwan, ang gamay lang ato lang ipakita gamay kuno. Kini oh, Kiko Bam 2025. Duha ra ka bok yang gi-endorse day, asa man si Childjuk no. Kini ana bra si Laila de Lima. Unsa man ni Laila de Lima? Kuan sa party list. Okay. So mauni ka gabi isad mahigala no. Ang pink nga grupo mga sukin tigpaminaw. Kumbati sa kayo, tawa, Lini Robredo na si Bam Aquino na Kiko Pangilinan. Dito po ni mahigala sa may Cavite, sa may Kawit Cavite ni. Si Childjuk no o Dilima Laila de Lima sa mga party list representatives ni sila mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Doon na po sila ilang kagulingong grupo mga higala. Makasud na nga sa pink mga higala, duha lang, bisag si Kiko o si Bam, at least naa sila ilapod nga makasud dito. Ang PDP, duha man ko, duha naman sa siguro makasud, depende lang ni Unya, no? Ngatos eleksyon na ang final. Kini si Bato o si Bongo. Di naman ka, sa Bongo, higsulbong sa number 2. Si Bato sa mga kahigalaan. So, depende na sa sunod nga survey sad. Pero sa final ini mahigala, tanawon lang kaya pa man ni musod si Kiko o si Bam. Pero wata mahibaw mahigala sa umaabot nga mga surveys, considering nga wa pa magyud buylo mahigala ang kwan. Wa pa magyud makabuylo ang campaign period, no? So duha ra gyud ka kwan gikan sa kining ilag nga pink, no? Duha ra gyud, no? Mao ni ang si Lini Robredo mga higala, murag nabalik ang 2022 nga kwan. Kumbati mga sukid tigpaminaw. Unya nabahin na ba ni ang sa katong unit team? Bahin na, no? Kay kini ni ang nabuak naman mahigala ang kang Marcos o kang Duterte mahigala nga mga alliances. So ugmang adlaw, kining sa ila ka Lini Robredo murag sa man kanta po si Sharon aniday. Aron nga matapok sa mga tao daghan mga kagilaan. Mao sa ni ilang proclamation rally sa didto mahigala sa Cavite mga sukin tigpaminaw. Okay, so unya totoo datong ipabati ang mga speeches mahigala gamay lang human lamang pipila ka mga pahinumdom. Straight to the Ato nga point. balikan mahigala bitaw Idol Boy K may madda og bula ni si Kwan Andrew mantigo sad kini nga mga rally gud indekin mura og kinahanglan siya og kana na ang mantigo gyud ka mo dribble, no? Andrew mga higala ka mao, no? Ambot ang sa Kwan diri sa may ila ka Lini Robredo si Sharon Cunita day medyo Kwan kanang og naa ba siya ni kanta ba siya kagahapon? May siguro umukansad para makabawas pod mga higala ba? Patapok man mga kahigalaan. Unya diri mga higala sa kang Duterte. Unsa man doon na sa mga artista sad, doon na sa mga entertainer, doon na sa siguro. Sige, ato ni tagag pagtagad mga higala bing arita mga kahigalaan ni Kuan. BBM nga mihatag sang speech kagahapon. Paminawon tos BBM, paminawon pro tos Lini, unya ang kang Duterte may gala ugma pa man, ugma pa na to mapaminaw ning iyang speech sad sa ilang kick-off mahigala na nila, no? Okay, so kini si Andrew nasa gidang t-shirt or inana, no? Gisapaw niya mahigala mo na iyang ilabay dito mahigala sa audience, Kuan gyud, no? Mura mga Idol Boy kay ga kuan. Tanaw, may kay muda og kuan gyud, no? So mga tao mahigala ni kuan sad. Okay, so mo na nitabo dito sa Ilocos mga kaigalaan. Arita mga higalang Lini Robredo, Cavite sa itong ila. Diri sa kang Duterte sa may San Juan City indeken. San Juan City po itong ila ugma pohon. Wa sa makigdungan mahigala sa ilang kwan. Kick-off mga higala no sa campaign period na mga suking tigpaminaw. Arita sa kwan be, arita mga kaigalaan sa matawag nato ga speeches be. Ato paminaw may galas PBBM sa iyang speech be. Sige. Marcos Jr. Si Kwan di ay, may ni Kwan. Ani pa ilan niya kini Sandro? Sige, balik ko na be, pagpailan ni Kwan. Pangulo Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Alyansa ng pagkakaisa, alyansa para sa pamulan, alyansa ng bagong Pilipino, alyansa para sa bagong Pilipina. Muna ni, ang speech si BBM, be. Okay, be, tapos paminahon kamay, be. Hinay mang audio dong. Ana, gipulihan og laing mic.
Gitagag mag-mic. Ilocos, gagayem ken kakabsat na imbag nga malemyo amin. Nagtugaw kayo, Apo. Okay? Ano yung speech, Parang Megala? mahirap makapaniwala na nandito na naman tayo sa kampanya. Napakabilis ng panahon. Napakabilis ng pagdaan ng 3 taon na akala natin ay magiging mas matagal. Ngunit nandito nga tayo sa darating na halalan sa Mayo. At sinimulan po natin ang aming national campaign, kagaya ng dati, dito po sa ating minamahal na lalawigan ng Ilocos Norte. Ito na, sugod. Andito po ang aming ipinagmamalaki na mga kandidato para sa Senado. Ngunit, bagamat nakatuon ang pansin natin sa ating mga kandidato para sa Senado, huwag po natin kaligtaan ang halos 18,200 na local executive na ating ihahalal sa Mayo. Nabanggit ko po ito dahil may pagmamalaki ng alyansa na kami lang ang may kumpletong ticket mula sa senador hanggang sa sangguniang bayan ng pinakamaliit na bayan ng buong Pilipinas. Complete line up, no? Complete line up. Hindi pangkaraniwan ang mga aming kandidato. Hindi po kagaya ng mga nakikita natin sa mga iba't ibang partido. Hirap na hirap makakuha ng kanilang mga miyembro. Ang aming pong ipinagmamalaki at pinaglalaban ay subok na at matagal nang nagseserbisyo sa publiko. Hindi po ay naaawa rin po kuminsan sa ating mga katunggali dahil nagmamakaawa para makakuha ng mga malalakas at magagaling na kandidato. Di tulad ng iba, karampot lang ang kandidato. Dito po, buo kami. Hindi lamang buo sa numero, ngunit buo ang loob para ipaglaban ang kapakanan ng bawat Pilipino at ang buong Pilipinas. Kaya naman, nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, nag-deliver lang yata ng suka, nabigyan na ng certificate of candidacy. Dahil wala ang ikukumpara sa ating mga kandidato. Kung ihahambing natin sa mga napulot nila, ang ticket natin mula sa Senado hanggang Sangguniang Bayan ay mga leader na subok sa... names. Kini ha? Ang kandidato sa administrasyon duot gyud mahigalang pag-push. Ang ubang kandidato murag napulot na kay. Mura mahigalang witik sa BBM oy ngilngigan pagkawitika na gisugo lang palit suka karon na kandidato na. Naapil sa pamakino inig si Kiko ni pulot ani kalakiha. Sina si Batog Bungo o guban pa mga sukit tig paminat. Ato lang lagi katawa be gamay lang ha kay ato ipabati po kang lining nga speech karong taon. Kaya sige padayon tang BBM. Ihahambing natin sa mga napulot nila. Ang ticket natin mula sa Senado hanggang Sangguniang Bayan ay mga leader na subok sa serbisyo. Magandang record na pwedeng ipagmalaki kahit kanino. Kung kilatisin natin ng isa-isa, napakatingkad ng ating kakayahan, ng kanilang kakayahan at ang mga pambato para sa pagbabago. At kapag pinagsama kagaya nito na nangyari dito sa alyansa, ay lalong nakaka-impress ang kanilang pinagsamang lakas at galing. 8 po sa ating mga kandidato ay veteranong senador. Palitan ko na lang, matagal ng senador kasi pag veterano baka akalain nilang hindi lang luma kundi matanda. Andito po
ang ating mga senador, Senator Cayetano, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Marcos, Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator Soto, Senator Tolentino. Pagpasok po sa Senado ng mga re-electionist sa Senado ay wala na pong OJT. Hindi na mag-aaral. Alam nila ang trabaho. Alam na nila ang pangangailangan ng Pilipino. Alam na nila ang gagawin nila upang gawin at idala sa ating mga kababayan ang kanilang pangangailangan. 7 naman ay nanggaling naman sa Kongreso na subok sa batasan. Andyan po ang mga Congressman Abalos, Congressman Binay, Congressman Cayetano, Congressman Marcos, Congressman Pacquiao, Congressman Tulfo, Congressman Villar. Kitang-kita po naman natin na ito lahat ay sanay na sanay, subok na subok at matagal nang nagpapakita ng galing. Hindi na bagito sa pagpanday ng mga batas. 4 ang nagsilbi sa kabinete, humawak ng cabinet rank na posisyon. Si Abalos, DILG Secretary. Si Tulfo, nag-DSWD Secretary. Lacson, ng Yolanda Rehabilitation Commission. Tolentino, siyang namuno ng MMDA. Ngunit, sa kanilang katungkulan, ay hindi lang po sila parelax-relax. Tingnan nyo po ang kanilang mga record at makikita po ninyo na sila ay nakagawa ng magandang pagbubuti para sa kanilang mga kagawaran. Alam nila ang government work galing sa kabinete. Hindi lang dada, pero gawa ang kanilang ipinapakita. They are not here to oppose. They are here to propose. 3 ang naging gobernador ng malalaking probinsya. Alam nyo na, Manang Aimee, dito sa atin, sa Ilocos Norte. Lito Lapid, Governor Lito Lapid ng Pampanga. At ang Governor Revilla ng Cavite naman. Bukod pa ron, kasama nila ang 3 naging city mayor. Abi Binay ng Makati, Tolentino ng Tagaytay, Abalos ng Mandaluyong. At huwag natin kalimutan na si Tito Sen, Senator Soto ay naging Vice Mayor din ng Quezon City. Hindi rin po tayo nagkukulang sa boses ng kababaihan at maglalaban para sa karapatan ng ating kababaihan dahil 4 sa ating mga kandidato ay babae, pero itong mga babaeng ito ay palagay ko, mas matatapang pa ito kaysa sa mga lalaki na nandito ngayon. Mga abogado naman, 4 din. 4 ang abogado natin, Abalos, Binay, Cayetano, Tolentino. Si Aimee nag-aaral din sa law school. At pinagtatalunan lang nila kung sino daw ang pinakamagaling at sino nanggaling sa pinakamagandang eskwelahan. Ngunit lahat yan ay magaling, lahat yan ay matalino, lahat yan ay ginamit na ang kanilang kakayahan upang pagandahin ang Pilipinas. Kung itatanong naman natin, sila ba ay isa lang ang pinanggalingan? Tiga Maynila lang ba lahat? Tiga Luzon ba lahat? Hindi po. Dahil pagdating sa... Okay, so mo ni mahigala ang speech ni Bongbong Marcos makigalaan. Di lang to tiwason kay maabdan tag siyam-siyam. Aron makabawas po mahigala ang ilan ni grupo ni Leni Robredo. Paminaon po na to. Sa Leni Robredo mahigala. Ang Duterte, wa pa. Kay ugma pa man tong ila. Bebe ato paminaon sa Leni Robredo sa mahigala sa ilang rally dito sa may kinini. Ang gamay lang sa di ko po na tuhot doon tanan yun kay lisod man. Kwan. So sige, okay. Humanag kang BBM, alita kang Leni mahigalang grupo. Okay. Okay, kene. Talagang hindi maiwasan. Sige. Ng nakaraang halalan, talagang hindi maiwasan na makaramdam ng mga pagkadismaya sa mga nangyari. Napapansin nga natin,
tuwing may sasabog na issue sa ating bayan, parang hindi maiwasan ng iba magsabi, sabi ko na sa'yo. At nakikita natin sa Facebook, mahilig pa din tayong maglapag ng mga resibo. At mag-post ng mga throwback, di ba, ng ating mga plano para sa gobyerno. At kasama nito, paminsan ang paghuhusga sa mga kababayan natin na hindi tumugon sa ating panawagan noon. Pero, hindi pwedeng manatili na lang tayo sa pagkabigo at paninisi. Dahil hindi naman natapos ang laban noong 2022. At hindi rin doon natapos ang ating tungkulin bilang mga Pilipino. Hindi tayo pwedeng tumigil. Ngayon, nahaharap tayo sa bagong yugto, ang midterm elections, kung saan may pagkakataon muli tayong palakasin ang ating hanay. Nakita na natin na sa loob ng mga nagdaang buwan at taon, napakahalagang plataporma nito para unting-unting basagin ang pananamantala sa taong bayan. Ang patunay nito, si Senator Risa Hontiveros. Na alam nating tunay na tumitindig para sa interes ng mga Pilipino. Proud tayong lahat sa kanyang performance sa Senado. Pero di ba, mas gagaan ang laban pag meron siyang kasama. Kaya ang susunod na atas para sa atin lahat, bigyan natin si Senator Risa ng mga kaalyado at katuwang. Mga kapwa niya matitino at mahuhusay, natitindig kasama niya sa lahat na laban. Magagawa natin ito ngayong 2025. Okay. So, okay, mani mahigala ang speech sab ni Leni Robredo, mga kigalaan at tundugang pag-analisar ini mga higala. Kinang kang BBM, kang Leni, o gayong sab ugmang adlawa ang kang Presidente Rodrigo Duterte. Tulo ka grupo ni mga sukin tigpaminaw. So, Partido Federal ng Pilipinas, Alyansa para sa Bagong Pilipinas, na ay Lakas CMD, na ay NUP, na ay NPC, na ang Nationalista Party ang sakang BBM na day. Ang diripod sa kang Leni Robredo, ang gida ni Kiko Pangilinan, kining LP, Liberal Party, ang gida ni Bam Aquino, mga higala, kining katipunan ng nagkaisang Pilipino. No? KNP ning kangkwan. Ang dilipot sa grupo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kining PDP Laban, no, na diha mahigala ang si Bato o si Bungo o kinis Marcolita, kinsa pa ni uban Lambino, Philip Salvador, Jimmy Bundok o uban pa. Okay, so mo ni mga kaigalaan. Tanawon tali og pilay manglusot ani sa mga grupo, no? Sa grupo mahigala sa PDP Laban, sa grupo mahigala sa sa may nga ang grupo ni Leni ron. Kay wala man sila, lain-lain magrupo si Kiko og si Kwan, lain-lain magpartido gida si Kiko og si Bam. Okay, so sa grupo ni Leni Robredo, naon ta lang, grupo ni Leni Robredo, sa grupo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ug sa grupo ni BBM, mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Okay.